Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Hoy, kabisyo, matanong lang kita ha. Ilang kilograms ang kaya mong buhatin? O diba? Very specific ako to tell you. Kilograms. I'm so sorry if I used it correctly. Wow. Yung ginamit mo ng tama pero nag-sorry ka pa. Ganun talaga. Inuunahan lang kita. Kasi yun naman dapat talaga yung sinasabi pag pertaining to weight. Kilogram. Kasi yung kilo na madalas nating sinasabi kapag bumibili tayo ng bigas, ganyan. O isa nga pong kilo, prefix lang po yun. Ang tawag po doon ay metric prefixes. Okay? Tinuturuan. Wala lang, sinishare ko lang yung knowledge ko para kunwari, today, ang tali-talino ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? So, pag sinabi daw kasi natin yung word na kilo lang, pwede yung kilowatts, kilometer, pwedeng kilograms, pwede rin namang kilo. Ang corny ko doon. Sana hindi ako mapalitan na sa DJ. Charot, Darot. Ba't kidding aside, kabisyo? Bakit ko nga ba tinatanong kasi kung ilang kilograms yung kaya mong buhatin? Ito para sa mga kababaihan, medyo hirap tayo pagdating sa weightlifting. Pero sino sa mga Pinoy yung pinakamahusay at talagang nakapagpatunay na sa ibang bansa or internationally na kaya ng isang Pilipina na bumuhat ng tonelada. Ay, tonelada talaga. Basta malaking or sobrang bigat na weight. O, diba? Sino yung pupasok sa isip mo? Tama ka dyan. Oo, Renz Berano. Maniwala. Parang kampana. Tangalang. Siyempre si Heidelin Diaz, hello. Pero eto na nga, 'di ba? May darating na Summer Games. Kaya lang hindi na siya yung representative natin dito sa Pilipinas dahil natalo siya ni Elrin Ando. Siya yung nakasecure ng spot para sa 2024 Paris Olympics for the women's 59 kg weight division. Pero kahit ganun pa man, iba pa rin yung napatunayan syempre ni Heidelin Diaz at talagang biruin mo yun, parang sinabi niya sa buong mundo na ang mga babae talagang legit na kayang magbuhat ng mga pabigat sa buhay, ganun. Diba? Tayo kayong mga babae yung magaling magbuhat sa relasyon. Charot! Darot! Hindi, pero we're still so proud of Heidelin Diaz and at the same time, we give the full support, diba, para kay Elrin Ando na i-represent tayo sa 2024 Paris Olympics for the women's 59 kg weight division. Ako inisip ko nga, paano kaya ako pag nagbuhat ako? Relasyon dati kaya ko, oo. Pero ngayon hindi na masyado kasi, I'm in my feminine energy. Wow! Natuto sa ganon. Dapat libre na tayo, mas madalas ganon. Hindi yung tayo nagiging sugar mommy. Charot! Darot! Okay, baka kung saan pa mapunta yung usapan natin. So, eto na nga po, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsewa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is your boss princess, DJ Rocky Tera. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, ipihit mo na ang volume ng radyo. Wag yung channel, ha? Wag yung stasyon, wag yung frequency, sinasabi ko sa'yo. Mabubulunan ka sa kinakain mo. Kaya di kasi swertein sa love life mo, mag-break na kayo. O kaya mahuhuli ka dyan. Charot, Darot. Diba? May pambablockmail ng ganun. Anyway, so eto na nga po. Ibibigay ko na ang patiket ng DJ Rocky's Secret Files.
na yata ang may pinakapoging tatay. Sinasabi ko rin yan. Oo, lalong-lalo na kapag nangingi ako ng allowance dati sa tatay. Pero mas madalas kong marinig yan sa mga magulang Yung ang ganda-ganda ng anak ko, ang gwapo-gwapo ng anak ko. Tapos pag tinignan mo yung anak, mukha namang anak. Oh. Anak lang, gano'n. Pero I think wala namang magulang na nagsasabi na ang pangit na anak nila, diba? And I don't think na gusto mo ring sabihin na ang pangit ng tatay mo o ng nanay mo. Syempre doon ka nang galing, Lu. Kaya pupurihin mo talaga, lalong-lalo na kung maganda yung bigayan. Hindi, but kidding aside, Kabisyo, yung pinakapoging tatay entails a lot of things Oh, gumamit ng entails si DJ Rocketera sa ano? Basic! Hello! Hindi, pero entails a lot of things. Mabuting ama, mabait na tatay, generous na tatay, maasikasong tatay, mapagmahal na tatay. So, kung ikaw, Kabisyo, you feel like ang tatay mo ang pinakapogi sa lahat ng tatay, abangan mo ang aking kukwento sa aking pagbabalik. Kasama mo si DJ Rocky and you are listening here sa stasyon number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!